press. Okay? Click release Photoshop, press the key. So, yun ang gagawin ko ngayon. So, yung daliri ko, yung tatlo, nasa 3 keys, Shift, Control, Alt, and then start Photoshop, press and hold down. Yung 3 keys. Tapos lalabas itong dialogue na to. Sabi niya, message dialogue. Delete the Adobe Photoshop settings file. Okay lang yan. There's nothing wrong with that. Yung setup lang ng Photoshop ang de-delete tapos mag-create siya ng bago. Okay, click ko yes. In fact, this is one troubleshooting technique. Kung yung Photoshop mo nagkakaproblema, you might assume na kailangan mo i-reinstall. Try this method first. Pag hindi ito nag-work, pag nag-work, okay na. There's no reinstallation required. Pag hindi nag-work, then you may have to reinstall. But I guess in your office, you have to ask ACE. Kasi sa MIS sila. Right, so this is what my version looks like. Medyo madilim. Pinakita ko nung ito kahapon. Tapos ma-maximize ko yung screen ko. Dahil maliit lang yung screen ko nasa laptop lang ako Kung malaki yung screen, okay lang. Also, kung bago yung version nyo, as I mentioned yesterday, your Photoshop panels on the right will have 2 thick columns, no? 1 and 2. Sa akin, yung version ko, hindi. Isang column lang yun, Isang column lang yun sa kanan. Right. So yung sinetup natin kahapon is 2 things. I showed it by going to preferences. Yung preferences nyo sa Windows version, nasa edit. Hanapin nyo sa baba. Preferences. Sa akin, nasa Photoshop menu. Kasi Mac version. Andito sa Photoshop menu yung preferences ko. Pupunta ako sa interface. Tapos dito mo setup kung gusto mo maliwanag o madilim yung Photoshop mo. Gagawin ko light gray. After that, may performance. Okay, may performance choice dito. Okay, i-click ko yun. Tapos i-set up natin yung number of history states to 300. This is the number of steps that you can undo. Okay, kasi sa Microsoft Word, PowerPoint, Excel, if you're still using that, pag nag-create ka ng bagong document or spreadsheet, tapos nagtrabaho ka, you can undo everything until the start of your session, di ba? Unlimited. Dito sa Photoshop may limit na 1,000 lang. Saka hindi recommended yung 1,000 kasi baka mag-slow down yung Photoshop dahil gumagamit siya ng RAM memory ng computer. So sabi ko kahapon, try to set it to something like 300 yung history state. Yeah, okay. So na-set up ko na yung Photoshop. Now let's review a little bit about workspaces. Yung workspaces, hindi ko na discuss yung shortcuts, shortcut keys at saka menus. Nasa PDF yan. Nasa PDF yan ng customizing Photoshop. But let's look at the workspace here. Okay. Yung workspace ko dito, merong ilang panels. Panels ang tawag dito, color panel, swatches panel, adjustments, libraries, layers, channels, paths. Okay? So, ang ginawa ko kahapon, minodify ko yung panels ko kasi pwede mong ilipat yung panel. Okay? Pwede mong ilipat sa ibang grupo. Ang tawag sa grupo ng panels, for example, yung sa taas, tawag dito tab group. Okay? Ito, tab, panel tab. Tapos ito, tab group. Okay? So, pwede mong ilipat na gano'n, pwede mong ilabas na gano'n, pwede mong i-close, right? Pwede mong i-close na using this button. Ang tawag dito, panel menu button. Pag click mo yun, may lalabas na menu. So, pwede mong i-close yun. Since layers yung, kasi I have 3 panels, layers, channels, paths. Okay? So, pag sinelect ko yung layers, ginamit ko itong button na to. Pag close ko, ang magko-close yung layers. Okay. If you need it back, they're all here sa window menu. Okay. So kung kailangan ko ibalik yung layers, babalik ko ganun layers. Babalik na siya.
Kung gusto ko naman i-close yung group dahil hindi ko gagamitin, pwede kong i-click close tab group. Close tab group. So nawala silang lahat. Again, I can bring them back by clicking layers or panels or channels. Paths pala. Layers, paths, layers, channels, or paths. Any one of those. So pag sinari ko yung channels, yun, babalik yung tatlo kasi magkakasama sila. Layers, channels, paths. So then I can go back to layers. Kung nagulo ko yung panels ko, no problem. Panel rin pala to. Although button mode, minimize, parang pinaliit, it doesn't take too much space. But I can open it, open siya like that, no? Using the double arrow button. Okay, so pwede kong magulo yung Photoshop ko, no? Ganyan. Ang tawag dito sa arrangement is essentials. May pangalan sila eh. So kung meron kayong ganito, yung workspace switcher, itong button na to sa taas ng mga panels, yan. Sa version ko ito eh. Kung hindi niyo makita, meron din dito sa menu. Window, workspace, yan. Okay, window, workspace. Pero punta ako rito. Okay. So, huwag niyo muna pansinin itong sa taas. In fact, ang gagawin ko, delete ko muna to. Delete ko muna yun. Delete workspace. Yes. Ay, mali. Delete ko. Sorry. Delete ko yung advanced Photoshop. Delete workspace, advanced Photoshop, delete. Yes. So wala na. Kasi yung sa taas na yun, yung sample, yung my workspace, ginawa ko lang yan. Ito yung mga default workspaces ng Photoshop. Essentially, for example, piliin ko essentials. Kasi i-reset ko muna kasi na-modify ko ata. Yeah. Yung mga workspace is the arrangement of the panels, no? So yung essentials includes color swatches, libraries, adjustments, layers, channels, paths, history, and properties, no? Provided yan ng Photoshop, okay? Well, if you install Photoshop, kasama na yan. So kunwari, photographer, ang sinasuggest ng Photoshop, you might want to use photography workspace, no? So, pag clinic ko to, photography, nag-iba yung available, yung open panels. Ngayon, ang open panels, histogram, navigator, libraries, adjustments, layers, channels, paths, history, etc., etc. Reset ko nga, sigurado. Ayan, okay? So, ano yan, available yan. Once you install Photoshop, it's there. Okay? You don't have to create it. Kasama na yan sa installation. It's just a group of panels. Kasi dami-dami panels ng Photoshop. Depende sa trabaho mo, you might be a photographer using Photoshop or you might be a digital painter. Yung gusto mo, nakikreate ka parang traditional painting, no? Pero sa Photoshop, pwede mong gamitin yung painting workspace, no? May mga brushes dito. Kung gusto mong gamitin yung Photoshop for editing short videos, pwede rin. Gamitin mo yung motion workspace at ilalabas ni Photoshop itong timeline where you can open short videos, MP4 files, mga ganon. And you can add sound or something. But of course, if you want more powerful editing, you need to use Adobe Premiere Pro. Okay. Before may panglaban ng Apple eh. Nawala na sa isip ko. Apple, I forgot. Meron din ng Apple. Ryan, ano yun sa Apple? Nandiyan ka ba? Alin, sir? Yung video editing software ng Apple? Premiere. Premiere Pro. Hindi. Final Cut po ba yun, sir? Final Cut. Final Cut Pro po. Final Cut Pro. Bakit? Gumagamit ka? Na-try lang po. Isang beses po. Okay. So, medyo complicated yon katulad ng Premiere Pro. Pero, nagtuturo rin kami ng Premiere Pro. Yung Final Cut, hindi na ata. Parang tinigil ng Apple eh.
Tinigil ng Apple yung support doon. So anyway, so for short video, siguro pag gumagawa ka ng YouTube video, mga 5 minutes, tapos you don't want to spend for Adobe Premiere, baka pwede mong gamitin yung Photoshop, no? Right. Anyway, going to the workspaces. Ang gagawin natin ngayon is magkikreate tayo ng sarili nating workspace. Simplified. You can, let me see. Okay. Let me just close that. Nasa ano siya, customizing Photoshop PDF. Look. Okay. Create a new workspace preset. Yan. Okay. So, gagawin natin ito. Properties lang, layers, channels, paths. Walang color, walang swatches. Available pa rin naman yun. Pwede ka pumili ng kulay even without the color or swatches panel. Pero ang focus natin sa advanced Photoshop is editing. Editing the tonal values and tonal properties at saka color properties and advanced retouching. So we need particularly these panels, properties, layers, channels, paths. Actually, itong dalawa hindi masyado, especially paths, pero okay na rin. Histogram, info panel, actions, and history. Okay. So gagawin ko yun. From what I have right now, or from what you have right now, no? Depende sa version. So hindi ko kailangan yung color and swatches. Pupunta ako dito sa panel menu button. I-close ko yung tab group. Okay. Hindi ko kailangan libraries and adjustments. Close ko yung tab group. Okay. Layers, channels, paths. Okay. Properties nandito. As a button, I can open it, but I don't really need to open it. No? Pwede ko lang gawin ganito. The-drag kong gano'n. No? The-drag kong gano'n. Tapos, you have to wait until you see the thick horizontal line. Do not release the mouse kapag makita niyo yung blue border around the panels, no? Yan, no? Kasi pag dyan yung binitawan, sasali siya dun sa layers, channels, paths, and hindi yun ang gusto natin. So, kailangan dun sa taas. Boom. Okay, so na-insert na siya dun. Also, I'm going to open this up a little bit. Next, itong panels na naka-button mode, which you can use by clicking first to open them. Expand ko na nga yung history. Okay. I need history, action. Action muna kasi may history na ako. Yung action nandito. Boom, ayun, lumabas na siya. At okay na yan actually. I don't need to change it. Although if you really want to follow yung example dito na nasa taas siya, pwede rin naman yun. I mean, kung OC ka, no? Drag mong gano'n. Boop, ayun. Boop. You have to make sure na wag sumobra yung movement kasi pag nasobra mong gano'n, maghihiwalay sila. No? Pag naghiwalay sila, separate tab groups. Okay? Pero pag magkasama, pag walang dividing line sa kanila, ayan, walang dividing line, magka-tab group sila. Ayan, actions, history. Okay. And then I need info panel and histogram. So gagawin ko, ilalabas ko muna yung, let's say, unahin ko yung histogram. Boop, ayun siya. Tapos sumama yung navigator. Hindi ko naman ginagamit yung navigator. So pwede kong gawin, select kong ganun. Tapos i-close ko siya. This time, gagamitin ko lang yung close because I don't want to remove histogram. Boop, ayan, meron na akong histogram. Tapos ilalagay ko siya sa taas, itadrag kong ganun. Again, pag mali, pag dito ko nilagay sa grupo, sasama siya sa tab group. Pero gusto ko sa taas, separate tab group. No? Para pag in-open kong ganun, histogram is separate from actions and history. Pwede mo rin palitan yung order ng history ng tabs. Okay. Lastly is info. So window, info. Boop, ayun siya. Tapos drag ko rin siya sa taas kasama ni histogram. So basically okay na yan. And sa ngayon, ang pangalan nitong workspace na to is Essentials kasi doon ako nag-umpisa.
So pag lumipat ako ng iba, let's say pumunta ako sa photography. Okay, ito yung default photography workspace ng Photoshop. Pag bumalik ako sa Essentials at iniisip ko, I need the original Essentials. Oops, hindi ito yung original Essentials kasi minodify ko. Aalala ni Photoshop yung changes na ginagawa mo sa workspace. Pero hindi ko dapat i-reset kasi pag ni-reset ko, mawawala yung mga ginawa ko rito. So bago ko i-reset, save ko muna. Mag-create muna ako. Actually, mag-create ako ng bago. New workspace. Okay? Tapos bibigyan mo pangalan. Say, Advanced Photoshop. Okay? Tapos save. Kung gumawa ka ng keyboard shortcuts, click mo to, tsaka menus, but we will not do that because we were not able to do the exercise yesterday. So okay lang. Basahin nyo na lang yung topic niya. Save. Okay. So pag-click ko ngayon dito sa workspace switcher, switch, ayun na, meron na akong advanced Photoshop, right? And my essentials, hindi na naka-check. Ayun na. Okay? Ngayon, kung babalik ako sa essentials or lumipat muna ako ng iba, no? Let's say photography. Tapos babalik ako sa essentials. Nag-reset na ba? Hindi pa. Okay? Kasi naalala pa rin ni Photoshop kung ano yung ginawa ko sa essentials. Akala niya importante yun. Hindi niya i-reset. Ikaw magre-reset. You have to do the reset, no? So pag selected siya, then the next step is to go to reset essentials. Boom. Okay. So ito na yung original Photoshop Essentials workspace. Okay. But I still have my advanced Photoshop, which we will be using throughout this week. Okay. Right. Are there any questions before I ask you to create your own workspace looking like this? Wala? Okay. So I'm going to stop sharing. And it's your turn to share your screen para makita ko yung ginagawa niyo, okay? I hope kaya ng connection niyo yung sharing ng screen. So go ahead, share your screen and meron bang, I think may step-by-step yun. If you go to the APS customizing Photoshop, no? Okay. Customizing Photoshop PDF. Sa baba. Number exercise 3. Okay. Hi, Jericho. Hi, Eliza. Okay. Nobody is sharing their screen. Ayan. Jericho is sharing. Okay, great. Yeah, go ahead. You can start with photography if you like. Sige, photography. Tapos, yan. Okay, nandiyan na. I-close mo na lang yun, no? I-close mo yung closer sa baba. Sige, yan. Let's start with Teka. Jericho. I-click mo yung navigator. Yan. Tapos yung button niya sa kanan, sa right, sa taas. Upper right. Yan. Yan yung panel menu button. Close mo. Boop. Okay. Tapos, yung libraries adjustments, yung panel menu button nila, yung sa kanan rin. Yung libraries adjustments. Yung sa ilalim ni histogram. Yan. Sa button niya, sa kanan. Yan. Click. Tapos, close tab group. Sa baba. Boom. Wala na siya, no? Ngayon,
Yung histogram tab, yung histogram na pangalan, no, nakalagay histogram, i-click and drag mo dun sa ilalim ng I, yung letter I, yung info panel. Diyan. Bitaw. Okay. Tapos yung, saan yung properties? Yung button, yung gitna. Yung gitna. Taas ba? Isa pa. Yan. I-drag mo ngayon sa taas ng layers. Sige pa, taas pa. Yan. Lampas pa. Tulak mo pa pataas. Yan. Ayan. Okay, that's it. That's what I was talking about, no? Tapos pwede mo siyang palaparan doon sa edge niya, sa kaliwa, sa left edge. Yan. Lumalabas yung deck. Yung arrow mo kasi pag nilagay mo doon sa edge, sa left edge ng panel, magiging double arrow yan eh. Move mo ng konting kanan. Hindi, sobra. Hindi. Yes. Sige, okay na muna yan. Tapos yung dun sa mga buttons mo, yung pang-apat yan. Sige, close mo. Ayan, that's it. Tapos isi-save natin to your name. Yan, click mo yan. Tapos new workspace sa ilalim. Tapos bigyan mo pangalan. Pwede pangalan mo or advanced Photoshop. Okay, tapos save. Yes, para ma-replace yung original. Nag-yes ka ba? Naka-mute ka eh. Kasi pag hindi, nag-yes ka. Okay. Tapos punta ka ulit dun sa, ano ba yung una mo yung photography ba? Open mo ulit yung photography. Ayan, hindi, nagbago rin siya. So, i-click mo ulit yung workspace switcher, tapos i-reset mo yung photography. Click. Tapos, sige, click mo yan. Yung workspace switcher, yung sa taas. Yan. Tapos, i-reset mo yung photography sa baba. Yan. Okay, yan yung original na photography. Pero pag pumunta ka ulit sa workspace switcher, i-select mo na ngayon yung Jericho. Okay, anyone else sharing the screen? Si Jericho lang. Jericho, i-select mo na lang ulit yung Jericho workspace mo. So, tapos ka na. Okay, great. So, you can stop sharing. How about si Ace o si Eliza? You can share your screen. O si Lelaine. Okay. Shot. Yeah. Nagagawa mo, Eliza? Lelaine? And there's Lelaine sharing her screen. Okay. Okay. So, meron kang actions, meron kang histogram, meron kang info. Okay. Wala ka pa lang yung properties. Pwede mo ibaba yung layers mo. Yung layers, i-drag mo pa baba. Sama mo dyan sa paths. Dikit mo. Yan, ganyan. Yan, okay. So, nandyan yung layers. Tapos, yung adjustment styles mo, okay, di ba meron kang adjustment styles sa right side? Yan, yung button niya sa kanan ng adjustments yan. Click mo siya, tapos i-close tab group mo. Tapos, yun ding color swatches. Color swatches, i-close tab mo. Close tab group. Okay. Tapos, wala ka pang properties. So, punta ka sa Windows menu sa taas. Yan, Windows, Properties.
Yan. Ayan, lumabas siya sa baba. I-drag mo sa taas ni layers. I-drag mo sa taas ni layers. Click and drag. Sige. Yan, bitaw. Whoops. Yan, that's it. Okay. Okay. Yung sino magkasama? Yung history and actions magkasama. Yung actions, i-drag mo sa tabi ni history. Ni history tab. Actions, i-drag mo sa tabi ni history tab. Yan, okay. Tapos yung i-double, i-click mo nga si info sa baba. Sa babang, yan, tab. I-drag mo siya, isama mo siya kay histogram. Yun. That's it. Tapos, i-click mo na lang si history. I-click mo lang si history para siya yung active. Layers, info, property. Okay, tapos punta ka sa essential sa taas. Yan yung workspace switcher mo eh. Mag-create ka ng new workspace. Sa baba. New workspace. Tapos pangalanan mo. Liling. Advanced Photoshop or Liling. Okay lang. Liling. Tapos save. Right. Guys, so, other may share your screen also ha. Naka-multiple sharing tayo so it would be okay. Pwede ka naman i-switch kung alin na review natin eh. Liling, i-click mo ulit yung pangalan mo na doon sa workspace switcher. Tapos, saan ka nag-umpisa? Photography ba o essentials? Photography? Sige nga, click mo yung photography. Parang nawala yung essentials mo, no? Click mo nga ulit yung photography. Parang nawala yung essentials. May essentials ba o wala? Click mo ulit. Click. Walang essentials, no? Baka na-delete. Hindi, ayun, essentials. Ayun, essentials. Sige, click mo yun. So, ito, hindi ito yung essentials na modify ito. So, ang gawin mo, punta ka sa essentials ulit. Click mo ulit yung essentials. Tapos, i-reset mo siya sa baba. Okay? Ganyan kasi mag-create ng, ng workspace. Mag-umpisa ka yung mga available. Tapos, ma-modify mo. Tapos, i-save mo. Mag-create ka ng new workspace. Sige, piliin mo na ulit yung, yung workspace mo, yung Liling. And you're done. Okay, great. Meron pa bang ibang nag-share? Sige, you can stop sharing, Liling. About si Eliza, about Ace. Nagawa nyo na? You can unmute yourself now so you can talk. Okay, there's Eliza. Okay. Right. So let's see what you can do with your workspace now. Essentials yan, di ba? Sige, click mo muna yung essentials. Yung sa taas. Okay. Tapos, let's start with photography. Okay, click photography. Okay. Kasi may histogram na sa taas. Okay. Okay, i-select mo yung navigator. Yan. Tapos, i-click mo yung sa kanan, yung button. Sa right side niyan. Sa right side. Yan. Click mo siya. Tapos, i-close mo. Hindi. Close lang. Hindi tab group. Close lang. Okay. Tapos, nakikita mo yung double arrow dun sa taas ng history. Yung double arrow. Yan. Click mo nga siya. Yung sa kaliwa. Yan. Yan. So, nag-open siya. No? Ang hindi natin kailangan dito, yung clone source. So, baba ka dun sa clone source, yung tab. Tapos, sa right side, i-close mo siya. Click and close. Okay? Great. Okay. Tapos, yung histogram sa may kanan, i-drag mo siya sa taas ng history. Click and drag. Okay, click and drag mo sa taas. Yan. That's it. Bitaw. Yun. Okay. Tapos yung info, isama mo kay histogram. I-drag mo into histogram. Yan. Okay, great. Okay. Isa na lang ang kulang, si properties. Punta ka sa Windows, sa window menu.
Window. Tapos, properties. Asan siya? Ayun, properties. Ang gawin mo, i-drag mo siya sa taas ni layers, channels, paths. Click and drag mo sa taas. Lampas. Yan. That's it. Tapos, okay na. Punta ka ngayon sa photography, yung switcher, and create a new workspace sa baba. Okay? Tapos, bigyan mo pangalan, Eliza. Yan. And save. And save. Punta ka sa Eliza ulit. Click mo ulit yung Eliza. Punta ka sa photography. Select mo yung photography. Tapos i-reset mo yung photography. So click mo ulit si photography, makikita mo yung yung reset photography. Okay? And lastly, yan, bumalik na si photography and then you can select Eliza ulit para yun ang ginagamit mo. Ayos. Okay, you're done. So ganun yan ha, anytime in the future na mabago nyo yung workspace nyo, gusto nyo ibalik yung dating Eliza, pupunta lang kayo dun sa workspace switcher, select nyo yung reset Eliza, okay? So you are done. You can stop sharing. Si Ace hindi nag-share eh. Can you share your screen, Mr. Ace? Sinusundan ko pa po, sir. Saan po nila nakuha yung image po? Yung image. Na-download mo na ba yung mga files? Hindi. Inahanap ko po, sir, yung mga files po. Can you share your screen? Okay, wait, sir. Okay. So dun sa customizing po hindi. Dun sa advanced tonal adjustment, scroll mo yung yung yan. Right click mo. Sorry. Right click mo. So tapos open a new tab. Yan. So dapat may lalabas na download. Ayun, download button. So download mo lang mamaya. You'll have a copy. You still have to unzip, no? Kasi naka-compress yan. Okay? So, pag natapos yung download, nandun na sa download mo. Hindi ko alam kung saan sa Windows eh. Sa desktop o saan may download folder. Brian, saan na pupunta? Sa desktop o may download Kapag Windows, sir, sa download folder, meron din. May download folder din. May download folder din. Okay. Nakita ko na, sir, tinatapos ko na lang po i-download po. Okay. Sige, in the meantime, de-demo ko muna yung total na open mo na yung files. Tignan ko na lang mamaya yung workspace mo kung na-modify mo. Sige. Okay? So sige, you can stop sharing. De-demo ko muna yung next image topic na. So this is lesson 2, tonal adjustment. Let me share my screen muna. Okay. Sabi. Tonal adjustment. Ito yung mga dinownload mo. You should have these folders. Okay. So, ang gagawin muna natin is yung eyedroppers folder. Okay. There you go. So, pinakita ko to kahapon kung paano ayusin. No? First thing that you usually do pag i-correct mo yung image or check mo yung properties niya is yung histogram. Kanya natin kailangan yung histogram panel. So yung histogram panel, ito. So pag clinic ko yun, this is the parang minimized version eh. So to make it bigger, pupunta ako dito sa sa panel menu button niya, i-select ko yung expanded view. Okay? And it's rolling along. Dali lang.
natin sa online class. Uy. Yun, okay. Ulitin ko lang. So, first time you open your info panel, ganyan siya maliit. You want to make sure that you make it bigger. Yun, expanded view. Okay. Now, to explain again, itong histogram is just a bar chart, no? Yung x-axis, itong horizontal, represents the tonal values of all the of pixels. Okay, so yung kaliwa, that's 0, yung kanan, that's 255. So yung number of tonal values ng isang pixel sa Photoshop ranges from 0 to 255. Okay, 0 to 255. Pag yung pixel mo, kasi our images are made up of very many pixels, no? Yan. So pag madilim siya or very dark, it's going to be sa left side nitong chart na to. It would be here. So kung lahat ng pixel ko is black, wala akong makikitang ganito. Makikita ko lang isang linyang mataas dito sa kaliwa kasi patong-patong siya. Okay? Pag puti naman siya lahat, nandun siya sa kanan. Okay? That's 255. 255 is white. 0 is black. Kung sa gitna, mga 1, 2, 8, makikita mo sa gitna. Okay? Ngayon, ang ginawa ni Photoshop para mag-create ng ganitong histogram, which is just a bar chart. Sabi ko nga kahapon, an example of a bar chart is, for example, yung income ng isang company for 12 months. So kung yung bar chart mo 12 months, you will have 12 bars. Okay, January, February, March hanggang 12. Tapos nagbabago yung height. So parang bar chart lang itong histogram, except ang dami-daming hindi lang 12. Whereas yung yearly bar chart, 12 months, ito, 256 values. Kanya yung bar chart mo nagdikit-dikit, nagmukhang bundok, okay? Nagmukhang mountain range, okay? Or a long mountain. Ngayon, ang idea sa histogram natin is nag-umpisa sana sa kaliwa, tapos nagtapos sa kanan. Ang problema, yung mga lumang litrato like this one, as time goes on, nagiging faded, okay? Ang nangyayari, yung mga dark areas lumiliwanag, as yung mga bright areas dumidilim. Okay, so yun ang naging problem nitong picture na to, kanya naging faded. In photography, I think they call it flat image. Okay, so to improve it, ang kailangan natin gawin, i-reset natin yung position nitong pinaka madilim na area dito sa 0, tapos yung pinaka bright na area dadalhin natin sa 255. Okay. Right. So usually may automatic command tayo sa Photoshop, yung image auto contrast. Boom. See? Ayos niya kaagad. Kasi yung ginawa lang ni Photoshop, in-scan niya yung mga pixels, hinanap niya yung pinakamadilim. Tapos sabi niya, okay, ito yon, yung sa buhok. Ang gagawin ko, 0 ko yan. So i-move ko yung value ng buhok, gagawin ko rito. Sabi ni Photoshop, yun ang pinakamadilim. So lahat ng sumusunod, i-distribute niya. Yung pinaka-bright naman, sabi ko nga kahapon, siguro ito yung ang tawag dito, specular highlight, yung kinang, okay, kumikinang, okay. Should be white, almost white. So makikita niya dito yun, kasi naging gray. Gagawin niya puti. So ang mangyayari doon sa mountain, i-stretch out niya. So yun ang ginagawa nitong auto contrast, okay? Zoom. Okay? Ngayon, hindi mag-work 'yan kapag may problema yung yung image. For example, meron kang area dito na kulayan ng medyo madilim na pentel pen, okay? Or meron kang piraso dito na punit, tapos nakita mo yung papel. Okay? Like, for example, ganon. So, ito, hindi siya, pare-pareho siyang maliwanag. Ito, pare-parehong madilim. Okay? Kanya makikita mo, lahat ng pixel na yun,
is represented here as a very tall, tall single bar. Tapos ito naman is represented there as a single bar. Okay? Ngayon, hindi na mag-work si completely. Hindi na tama yung pag-work na itong auto contrast kasi hindi na niya nakita yung totoong pinakamadilim ng picture. Nakita niya ito, kala niya ito yung part of the picture, but actually it's not. Ito, kala niya part ng picture, pero hindi, punit siya. So, yun ang basis ni auto contrast para ayusin yung picture. So, how do you fix it manually pag may ganyang problema? Well, you can go to image adjustment levels. Okay? So, lalabas itong levels adjustment. Ang gagawin mo, drag mo yung 0, dadalhin mo doon sa, ang tawag ko, left foot of the mountain. Tapos ito, right foot of the mountain, yung white slider tsaka black slider. Or, shadow slider, highlight slider. Yun ang technical term, yung pinakamadilim na part ng picture, ang tawag doon shadow. Ang tawag doon sa pinaka-bright area is highlight. Ayun, so basically, pag minano-mano mo, if you do it manually instead of using auto contrast, then what you can do is you can disregard the black defective area and the bright defective area. Lampasan mo yun. Kasi si auto contrast tumitigil doon eh. Tayo, we will move beyond that. We will move beyond that. Okay? Let's click OK. So, naayos na yung picture. Okay. Right. Right. Ngayon, pag ginamit natin, may two areas, may two menus where you can use the same process, no? You can do it using image adjustment levels. Ang problema nitong method na to is it's destructive. Okay? Kasi minomodify niya talaga permanently yung picture. So yung layers natin ito. So yan, no? Ito yung original nasa layers which we will discuss in more detail later on. Palakihin ko muna yung thumbnail ko. Punta ako sa panel options. Ginawa ko, pumunta lang ako dito sa layers menu. Panel menu button, punta ako sa panel options and pipiliin ko yung pinakamalaking thumbnail para makita natin mas malaking version. Okay? So, pag ginamit natin yung image adjustments commands like brightness, contrast, levels, curves, destructive methods ito. What it means is once you do this, permanent na yung effect. Of course, I can still undo it. Pero pag sinave ko na yung file ko tapos close ko, hindi ko na ma-undo yung ginawa ko. Okay, so that's a destructive approach. Okay, nagbago na yung original picture. So dito sa advanced, ang tinuturo natin, non-destructive most of the time. So instead of using image adjustments, ang gagamitin natin, layer, new adjustment layer, levels. So makikita nyo, nandiyan rin si levels, nandiyan rin si curves, nandiyan si exposure, brightness, contrast. Ang gagamitin ko is levels, tapos, okay ko to kasi yung layers new adjustment, nagkikreate ng adjustment layer. Kanya, tigil siya rito, sasabihin niya, okay, you want to create a new adjustment layer, you have to click OK. You can change the name, but you don't have to. So, click OK. And look at that, nag-create siya ng bagong layer on top. Sabi ko nga kahapon, parang yung picture mo, meron kang cellophane na pinatong sa picture mo. Kung pula yung cellophane, nagiging pula yung picture. Pero kung ayaw mo makita yung pula, tanggalin mo lang yung cellophane. So ganun ang adjustment layer. Parang meron kang film. Okay, so ito yung ito yung levels adjustment. Notice na hindi pa nagbabago yung picture kasi hindi ko pa ina-adjust, wala pa yung sliding eh. Let me undo that. Going back to compare. So pag ginamit natin yung destructive method, image adjustment levels, nilalabas na dialog box. Tapos doon mo i-adjust. Okay? Dialog box. Undo. Yung adjustment layer, nagkikreate siya ng adjustment layer, levels. Okay. Ayun na siya. Pero walang dialog box. Yung controls nandito sa properties panel. Kanya importante itong properties panel. Okay? Tapos, ang pwede mong gawin ngayon,
Doon mo, gagawin mo, yung pinakita ko kanina sa dialog box dito sa gitna, pero dito natin gagawin. Okay, parang change natin yung properties ng adjustment layer. Okay? So yan. So na-improve na natin yung, yung tonal values nitong picture na to. Pero you will notice na yung original picture stays the same. Hindi siya na permanently affected. So in the future, pag save ko to, let's say, save as ko. By the way, I suggest you create your own folder of the finished exercises like this, advanced Photoshop exercises. Save ko si eyedroppers.psd. Okay. Okay. Tapos close ko. Can I still undo? Kahit na close ko na yung file? Sure. Punta ako dun sa file na yun. Sa desktop. Sa finish APS exercises. Eyedroppers PSD. Okay. So, na-correct na yung picture pero nandun pa yung original as a separate layer yung background. Yung adjustment is separate. So, pag in-off ko to, by clicking the eye, lalabas yung original picture. Or, pag dinelete ko yung, yung adjustment layer, I still have the original picture. So, this is the preferred method of editing, creating adjustment layers. All right. All right. Let me do it once again. And then you follow, and then we will take a break after that. So, delete, open ko ulit yung file. So, open. Punta ako sa desktop ko kasi nandun yung mga files ko. Punta ako sa Advanced Photoshop, Advanced Tonal Adjustment, Levels, Eyedroppers. Okay, you can save as, no? Although if you want, you can also use yung image duplicate, which is what I teach Essentials Photoshop, the basic Photoshop. Duplicate mo yung image. So, para ang ma-edit mo yung kopya, no? Kasi ito original. At pag binago mo yan, of course, ma-edit yung original. Of course, meron ka namang mada-download na copy ulit. Pero, kunwari, kumuha ka ng picture, you don't want to edit the original, you want to make a copy. Pwedeng save as, pero pwede rin ito. Image. So, open the file, tapos image duplicate. Ang pangalan niya is eyedroppers copy. O okay ko na lang, pwede mo palitan. So, dalawa na yung tabs ko. Close ko to. Tapos, save ko mamaya na lang. Tapos, pupunta ako sa layer. New adjustment layer. Levels. Tapos, okay. Ayun na siya. Nandito na yung control sa properties panel. Tapos, i-adjust ko ng ganon. Okay. Tapos, i-adjust ko itong ganon. Yung gitna, nasa sayo na. Kung gusto mo mas maliwanag yung picture mo in general or mas madilim, that's up to you already. So, tapos, save ko na to. Hindi ko na kailangan save as kasi duplicate na to, hindi na to yung original eh. So, pwedeng save. Kung gusto mo sigurado, pwede naman save as din. Then, pupunta ako sa desktop, pupunta ako sa ginawa kong folder, Finish APS Exercises, tapos save, and then, okay, and then I'm done. Okay, right? So, is there any question about what I demonstrated? Wala naman? Okay, so Mr. Brian, let's take our 10-minute break. I need to see if you're doing the exercise kasi. Okay, there you go. Dami mo ng adjustment layer. Adjustment. Yeah, okay. Tapos na pala si Jericho. Ayos. That's the way to do it. How about the others? Okay na si Jericho. How about si Mr. Ace? O si Lelaine? Saka si Eliza, please share your screens. Hello? Miss Eliza, Miss Lelaine. So si Mr. Ace.
Okay, there's Eliza. Let me see your... Okay, so you can see yung layers mo, no? Yung palang picture yung nandyan. So punta ka ngayon sa layer menu. Sa taas, layer. Tapos punta ka sa... naka-crop ka eh. I-escape mo muna. So yeah, pwede rin check. Okay, so balik ka dun sa layer. Naka-ano na naman, nag-click ka eh. So nag-activate na naman yung crop. Yan, huwag mong i-click yung picture. Punta ka dun sa taas, layer, new adjustment layer. Yan, levels. Oops, sobra. Levels. Sa kanan. Yan, click mo. Tapos, okay. Yan. So makikita mo dun sa right side mo, meron ka ng meron ka ng adjustment layer on top of your layer 0. Tapos sa properties panel, sa upper right mo, meron ka ng histogram. And makikita mo yung black triangle, no? Kaya anong ginawa mo? Punta ka sa Eliza nga ulit. Eliza. Hindi, so, bagay, wala naman nangyari. Sige, okay. Dun sa properties panel, yung dalawang histogram yung sa kanan. Yung sa may, yes, yung picture, yung chart mismo, yung bundok. Yung bundok sa right. Not that one, the other one. The other one, yung sa kanan. Ito ba, sir? Hindi, yung sa kanan. Sa kanan sa baba. Yan. Hindi yan. Meron sa taas. Dalawang yan. I-drag mo siya hanggang sa umpisa ng bundok. Ang tawag ko doon, left foot of the mountain. Sige pa. Hanggang doon sa, sobra. Doon lang sa bundok, sa umpisa ng bundok. Lumampas ka na eh. Yan. Tawag dyan, paanan ng bundok, di ba? Tapos yung white arrow mo naman sa kanan, yan, sa kabila naman. I-drag mo pa ganon. Ayun, okay? Ganun lang. It's as simple as that. Para mo makita yung picture ng buo, gamitin mo yung shortcut na Control-0. Yan. Okay. Yung command na yun, makikita mo sa view menu, no? Punta ka sa view menu. View menu. Sa taas. View. Hindi. Layer, yan. View. Kita mo, fit on screen. Control-0. Yun eh. Okay? So anytime you want to see your entire picture, Control-0 mo, punta ka sa view. Okay. So nagawa mo na. Let's make your thumbnail a little bigger kasi medyo maliit yung nakikita ko eh. Punta ka sa layers panel, sa lower right. Hindi. Sa panels. Menu yan. Yan. Yung yung panel menu button sa kanan. Hindi, tama yun. Tama yung layers. Yan. Click mo. Hanapin mo yung panel option sa baba. Panel option. Yan. Click mo. Yan. Click mo yung malaking picture. Yan. That's it. Click open. Ayun. So mas malaki na yan, di ba? Thumbnail. Thumbnail ang tawag dyan. Okay, so you're done. You can save the file. Punta ka sa file, save as siguro, no? File, save as. Gumawa ka na ba ng folder sa desktop o hindi pa? Punta ka sa desktop. Click mo yung desktop. Okay, tapos create ka ng new folder. Yan. Ayan. Create ka lang ng new folder para diyan mo itatabi lahat ng ano. Tapos enter. Tapos double click. Ayan. Okay. Save mo na lang dyan. Pangalan niya eyedroppers.psd. Okay. So in PSD, PSD ang recommended file format to save all the changes that you make in Photoshop. Adjustment layers, text layers, etc. Pero pag papa-print mo na, kunwari papadala mo sa photo processing, save mo siya as JPEG. Tapos Okay yung po. JPEG ang papadala mo. Okay? Apo.
Right. So you can stop showing your screen. How about sino ba? Si Lelaine o si Ace, Mr. Ace? Are you able to show your screen? Sir Ace is not around. He How has about si not Lelaine? Ayan, si Lelaine. been al- Tama ba yung pronunciation ko, Lelaine? Hello? Tama po, sir. Tama po. Okay, nagawa mo na except yung mag-slide nung arrows, no? So punta ka Opo. sa properties panel, yung black arrow Ito po. sa ilalim, sa base nung bundok. Yan. Okay. Okay, drag mo lang sa left foot of the mountain. Yan. Sige po. Oops, okay. Tapos yung puti. Ito po. Yan. Yan, hanggang dyan. Yung gitna, pwede mo i-slide left or right kung gusto mong mas maliwanag yung picture, mas madilim. Okay? Yan. Yung gitna kasi, it makes the picture brighter or darker without affecting yung pinaka-darkest point at saka yung brightest point. Kasi nakalock na yung brightest and yung darkest saka yung brightest nakalock na eh. So, ang Okay. ina-adjust mo lang yung brightness ng picture. Importante yan. Importante yung pinaka-dark at pinaka-bright as we will see after this. Okay? So, siguro palakihin mo rin yung yung thumbnail. Punta ka dun sa layers panel sa lower right. Yung panel menu button. Yung sa right side ng layers channels paths. Layers, yan. Click mo yan. Panel menu button. Sa baba, panel options. I-click mo yun, yung big picture. Yan. Click OK. Yan. Tapos save mo na lang to. I think you have to save as well, no? File save as. Kasi hindi mo na duplicate. Save as desktop para separate from the original. Tapos create ka ng bagong folder. Dun sa taas, no? Okay. Alright. Pangalanan mo na lang. Photoshop or whatever. Diyan mo parati ilalagay. Enter. Tapos double click mo siya. Yeah, okay. I think that's it. Tapos save. Yeah, okay. Right. Okay po. Unless you have any questions, you can stop sharing your screen and we can continue to the next topic. Okay na po. Sige, unshare mo na. Ako naman mag-share. Unless anybody has any questions, we will go on to the next topic. Okay. Ang isa pang diniscuss natin kahapon that we need to set up is yung sampling size. Okay, sampling size. Teka. Kuha lang ako ng sample dito. You don't have to open the same file. Example lang to. Okay. So if you have a color picture, tapos gusto mong gamitin yung kulay nitong picture mo, okay? What you do is you use your eyedropper. Okay, eyedropper. Makikita nyo yung current color ko dito. Ang tawag dito foreground color. Ito background color. I-default ko lang, no? Ito yung default version niya. Kasi binago ko to eh. Hindi na to black eh. Ito hindi na rin white. So para bumalik sa black over white, i-click ko lang itong maliit na version. Boop. Okay, so black and white na yan. So pag ginamit ko yung paintbrush ko, yung brush tool, ang gagamitin niya itim. Pag ginamit ko yung eraser, gagamitin niya puti. But primarily yung paintbrush. So yung paintbrush, you can change the size of the brush by pressing left bracket or right bracket keys, no? Sa taas yan ng enter. Okay? So pag nag-paint ako, ganun, itim. Okay?
Okay. So pag ginamit ko yan, yung eyedropper na ganito, yan. This is the eyedropper. Pag clinic ko yan, tapos nag-click ako, say, dito sa dilaw. Boom. Okay. Kikita nyo, naging dilaw na rin yung kulay. No? Yan. Okay. Yung pagkuha niya sa originally, pag installment po ko Photoshop, ang gagawin niya, hanapin niya yung hanap siya ng pixel. Isang pixel lang yung hanapin niya. Okay. So most likely, clinic niya yung isang pixel. Tapos kung ano yung kulay nun, yun ang lalagay niya dun sa foreground color box. Okay. Kasi, ang sabi dito, point sample. Yan, sample size. Lumalabas yung sample size sa eyedropper. Ito, eyedropper tool. Lumalabas din siya sa color sampler. Makikita niyo, pag pinalitan ko yung tool ko, ginawa akong color sampler, may sample size. Pati sa, sabi ko kahapon, Magic Wand. So pag ginamit ko yung Magic Wand, which is usually used to select similar color areas, meron rin siyang sample size. No? Let me explain about sample size ulit. Eyedropper tool. Say, ang intention ko is makuha yung, parang merong langaw doon. Gusto ko makuha yung medyo darker yellow dito, di ba? Pero merong naligaw na kulay. So let's say may naligaw na kulay dito, isang pixel lang. Isang pixel na gano'n. Tapos yung kulay niya, babaguhin ko. Say, kung green. Okay. Para kung i-apply yung kulay, edit fill. Edit fill, foreground color. Okay. Ayan, okay. So, dito, kitang-kita ko na yung pixel green. So, kung kukunin ko yung dilaw, I have to make sure na i-click ko yung dilaw. Yun. Okay. Ayan, nakuha ko dilaw na kulay. No? Ang problema kapag teka, balik muna natin sa black over white. Okay. Problema kung malayo yung gano'n at hindi ko napansin. Okay, hindi ko napansin na ang clinic ko hindi yung dilaw kundi yung parang misplaced pixel o defect. Okay, it might be black, it might be white, etc. It might be gray. But it's not representative of the color here. Okay? So pag yung eyedropper ko nakaset sa sample size, pag na-click niya yung maling pixel, makukuha ka yung maling kulay. Yan, maling kulay. I'm not saying it's really green. No? It might be something similar but not visible. Okay. So to make sure na makuha ko yung representative color, mas average ng color na to, kailangan palitan ko yung setting ko nito. Kailangan gawin kong 3x3 average. Okay? Probably most of the time, kahit na sample size yung setting mo, hindi naman masyado magkakaproblema. Maybe in the rare times, pwede magkaproblema. You just want to make sure na instead of kinukuha niya yung maling pixel na na-pick mo, instead mag-average siya ng 3x3. What does that mean? Kahit natamaan ko yung green pixel, teka, balik ko muna sa black ulit. No? Okay, black over white. Kahit tamaan ko ngayon yung green, boop, makikita mo, dilaw pa rin yung lumabas. Kasi yung ginawa niya, in-average niya yung siyam na pixel. Okay? Yun. Bakit siyam? Kasi 3x3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, makita niya, ito, dilaw, dilaw, dilaw. Ito, dilaw, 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 dilaw. Isang green. So, pag in-average niya yan, in-add niya lahat ng kulay, tapos in-average niya, makakuha niya, dilaw pa rin. Mas madaming dilaw kaysa sa green. So, yung makakuha kong kulay dito is closer. May not be exactly the same color, but close enough. Okay? So ang recommended dito sa setting natin sa eyedropper is 3x3 average or 5x5 average. Okay? It's up to you. Usually 3x3 okay na sa akin yun. You will notice na pag pumunta ako sa ibang tools na nag-share ng sample size na point sample kanina, for example, punta ako sa color sampler, 3x3 average na rin yung setting, pati yung Magic Wand. Pag tinignan ko yung sample size niya, 3x3 average na rin. Okay? Right? Great. So,
Can you do that? Can you select any of the, you don't have to share your screen. What you want to do is to look for your eyedropper or magic wand. Tapos baguhin niyo yung baguhin niyo yung sample size at taas from point sample to 3x3 average. Tapos i-note down niyo para in the future you know what you have to do, okay? Can you put your thumbs up pag nagawa niyo na yung sample size? You don't have to share your screen. So pag nagawa niyo na yung 3x3, i-click niyo yung thumbs up. Go ahead and do it. If you have questions, just tell me. Salita lang kayo. And you can share, or you can share your screen. So again, siselect nyo lang yung eyedropper. Tapos pupunta kayo sa taas. Ang tawag dito, options bar. Hanapin nyo yung sample size. Makikita nyo point sample. Set nyo to 3x3 average. Okay? Sino na nakagawa? Paki-thumbs up. Mr. Jericho, nagawa mo na? Lelaine, Eliza. Sir, lalagay lang po yung sample size na 3x3 po. Okay Nagawa mo po. na? Okay po. Okay. How about Eliza? How about Jericho? Brian, si Mr. Ace, wala pa? Hello sir, nandito na po ako. Okay. Nakita ko na sir. Okay na po. Okay. Okay na. How about Mr. Jericho o si Eliza? Naset ko na po, sir, sa 3x3 po. Okay. So, Jericho na lang. Wait lang sir, di ko pa makita. Hindi mo makita? Well, you can share your screen. Hanapin mo lang yung magic wand o yung eyedropper o yung color sampler. Importante ito kasi sa color correction. Ito. Yan yung brush mo. So, 1, 2. Tapos sa taas, sample size. Dapat 3x3 average. Yun lang. Napaka-simple naman. Maraming bagay sa Photoshop. Simple lang gawin eh. Mahirap lang i-explain. Matagal. Okay na sir. Nakita ko. Okay na? Okay. Very good. Excellent. Right. Let's see. May susunod natin gagawin. Okay. So, I'll show you another method which is the preferred method for adjusting yung tonal values. No? Okay. Adjusting the tonal values. So, close ko to. Hindi natin gagawin yan. Okay. So, ang gagawin ko, open ko ulit si eyedroppers file. Advanced tonal adjustment levels, si eyedropper yun, di ba? Okay, so we know one method to fix the contrast, di ba? Contrast yun yung dark and light. Okay. Ginawa natin black yung pinakamadilim, tapos ginawa natin white yung pinakamaliwanag. Okay. So, ang method na ginamit natin was adjustment layer. By the way, if you're in a hurry, kung meron lang kayong kailangan i-submit na picture within an hour, nagmamadali ka, pwede namang hindi ka gumamit ng adjustment layer. No? Just make sure na may backup yung yung picture mo. Then you can go directly and use image adjustment levels. Ako, kung minsan, pag nagmamadali ako, hindi ko naman kailangan, I might use that. Image adjustment levels. Diretso na kasi to. Mas less complicated eh. Yun lang
hindi siya flexible kasi pag na-save mo na yung file, hindi mo na maibabalik yung original. Okay. Alright, but you have the original file anyway, so you might think that way. Right. So another way to fix yung dark and light is first, hanapin natin kung nasan yung pinakamadilim at saka yung pinakamaliwanag na part ng picture. At paano natin gagawin yun? Ganito, gamit tayo ng threshold technique. Asan na yung threshold technique? Nasa ano yan? Nasa PDF file ng Advanced Tonal Adjustment. So I will open it up. Naka-asul yan eh. Yan o. Nasa anong page yun? Page 3. Okay. By the way, yung color sampler tool, ayan o. Setting up the color sampler tool. Select the color sampler. Setting up yung sample size. Okay. Dito ang ginamit color sampler tool. Pero once na-set mo yun sa eyedropper or sa Magic Wand, pareho rin yun. So kung nagawa nyo na, you don't have to do this. Then we go to how to use threshold adjustment to identify the shadow and highlight of an image. Okay? Paano i-identify yung pinakamadilim, which is the shadow, and pinakamaliwanag, which is the highlight. Okay? Because that's what we want to fix. First, we want to create an adjustment layer. Hindi ano So, kung ginawa nyo kanina, you have to open another copy, hindi yung in-open nyo kanina, no? So, kung na-save nyo na yung merong adjustment layer na ginawa kayo, what you need to do is to, ganyan kasi yung ginawa natin kanina, di ba? Yan, tapos sinave nyo. Okay. Hindi, para hindi confusing, ibang file na lang gagamitin ko. Ito na lang si threshold. Okay? Si threshold. Similar din to. So, if I use the earlier approach, new adjustment layer, okay. Very similar. Gaganon ko lang yan. Dadalhin ko to dito. Okay, something like that. Okay. Pero we'll use a better method, a superior method. So how do we do it? So the first step is find the darkest and brightest part of the picture. Kasi kung titignan natin itong picture na to, yung part ng picture na pinakamadilim, probably dito o dito. Hindi ito, kasi itong lower left is defecto eh. Hindi naman yan part ng picture eh. Dapat i-disregard mo yan eh. Ito rin. I mean, kung gagawa ka ng selection to not include them, pwede naman, no? Pwede mong gawin ganito. Oop. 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 Parang ganun, parang hindi mo siya isasama. Actually, dapat hindi rin kasama itong puti eh. So, diretso na lang ganun. Oop. Ayan, so ito na yung selected. So, kapag ginamit ko yung adjustment layer, levels, ito nyo na wala yung parang maliit na clump dito eh, tsaka dito. Kasi hindi part ng picture yun. Pero pag wala yung selection, yan, pag wala yung selection, diniselect ko. Layer, new adjustment layer, levels. Okay. Ito yun. Oops. Ito, nire-represent nito yung madilim na area sa baba eh, sa kaliwa kanan. Ito naman, nire-represent yung bright area sa right side ng picture, which is not part of the picture. So, the way to avoid that, to make sure na hindi masama yan, ganito. Hahanapin muna natin yung talagang the true shadow and highlight of the picture. And this is what we'll do. Asan na yung steps ko? First, okay, ino-open ko na yung image, tapos gagamit ako ng adjustment layer, pero hindi levels, ang gagamitin ko threshold. Kanya ang tawag dito, threshold technique. Okay, tapos gagamitin natin yung slider. Isa lang slider ni threshold eh. I'll demonstrate how it's done. Okay, Photoshop. So sabi niya, layer, new adjustment layer. So hanapin mo yung threshold. Threshold. Click. Ayan, nag-create siya ng threshold.
watch out that you don't create so many adjustment layers. This exercise will only need one muna. Threshold muna. Tapos pag nagamit na natin to, panghanap ito ng pinaka-dark at pinaka-bright. Once nahanap na natin, mamarkahan natin, tapos i-delete na natin ito. Okay? So, itong threshold adjustment layer, ito yung settings, yung adjustment niya sa properties pa rin. No? Kita nyo parang yung histogram, pero parang sa levels, pero isa lang yung slider. Okay? Ngayon, ang method is, drag natin sa kaliwa. Okay? Tapos lahat ng picture maging puti. Tapos gradually, drag mo pa kanan. Ayan. So makikita mo na may itim. Ito, yung unang lumabas na itim, yung talagang pinakamadilim na parte ng picture mo. Pero, alam natin na hindi ito actually part ng picture. So, di-disregard natin. Mumove pa rin natin to the right yung white slider hanggang lumabas yung talagang part ng picture dito. Na yan ang pinaka-talagang madilim, the true shadow, or the shadow part, the darkest part of the image. It's not physical shadow. Yun lang ang term sa photography. Okay, o sa imaging. Yan yung pinaka-darkest part ng picture mo. Ngayon, paano natin maalala kung yan mamaya? Kasi gagamitin natin yung point na yun eh. So we need to pick up yung eyedropper, right-click sa eyedropper, or click and hold para lumabas yung other tools. As pick upin natin yung color sampler tool. Itong color sampler tool, mukhang eyedropper, pero meron siyang additional symbol. Pangmarka lang to. Kung gagawin natin, click natin dun sa unang area na naging madilim, naging black. Boop! Sarado natin doon. Bumubukas yung info pag ginawa natin yun. Ang importante is nag-create siya ng marker. Ewan ko, nakikita nyo. Ayan, may marker siya. Kuha tayo dito. Bumukas na naman. Okay, ayan. Click hanggang 10 ata. Ang pwede mo i-create, pero hindi naman natin kailangan gawin yun. And I want to remove everything. How do you do that? Click. Ito, task. Clear all. Okay. Ulit. So, ang gawin ko, nagdagdag ako ng threshold adjustment layer dito sa baba, sa taas ng background image, picture. Tapos, in-slide ko to sa kaliwa, galing sa gitna. Tapos, babalik kong ganon hanggang lumabas yung totoong pinakamadilim na area ng picture. Tapos, lalagyan ko ng marker. Gamitin ko yung color sampler. Hindi yung 3D Huwag nyo gagamitin yung 3D. Pang 3D editing yan sa Photoshop. Ibang purpose niyan. So, color sampler, kiklik ko dito. Boop, ayun, nagka-marker na siya. Disregard this. No problem. Tapos, the next step is to drag this to the right. Tapos, i-drag natin pababa. Pakaliwa, sorry. So pag drag ko pakaliwa, makikita niyo na lumalabas itong white area na to. Again, alam natin that that's not part of the picture, na it's a defective part of the picture. So, hindi yun yung pinaka-bright area. We have to push on. Okay? Hanggang may lumabas na sa part ng picture. Kita niyo, ang unang lumalabas ito, or yun doon. So you can mark that part as your brightest area. So, bagay ko, mag-zoom ako doon. Tapos, gagamitin ko itong eyedropper. I-click ko doon. Boom. So now I have 2 points. Okay? Dito sa info panel, binubuksan niya automatically. Meron akong point 1 and point 2. Okay. I now have 2 markers, point 1 and point 2. I don't need threshold. Ang purpose lang ni threshold is to help us, tulungan tayo mahanap yung darkest and brightest. Tapos drag ko na to sa trash can. Okay? Another way to delete a layer is pag nakaselect siyang ganun, press nyo lang yung backspace. Okay? Made-delete na siya. And yung marker, nandyan pa rin. Okay? Nandiyan pa rin yung marker. Yan, tsaka yun. So, how do we use it? We will use those 2 points together with levels adjustment ulit. So, in this technique, we are using 2 adjustment layer. The first one was threshold. The second one, itong levels. Once na-mark mo na yung mga dark and light, pupunta ka na sa levels. At hindi natin i-slide ito. We're not gonna be using the slider anymore.
gagamitin natin itong black eyedropper saka white eyedropper. Okay? So, click ko itong black eyedropper, click ko rito. Siselect ko itong eyedropper na black. Oops. Yan. As click ko itong dark area. Boom. Ginawa niya na 0 yun. Ayan, nag-move na siya automatically. Hindi na ikaw magtatansya. As click ko to, yung white, dadalhin ko dito. Pwede ka rin mag-zoom para mas accurate yung click mo. Boom. Okay? Ayun, nag-move na siya automatically. Kita nyo, dinisregard niya ito at saka ito kasi mga depekto yun. Hindi yun part ng picture. And finally, yung middle, if you want to adjust it, pwede may adjust. Okay. Hindi na maapektuhan yung, yung 0 at saka yung 255 mo. And then I'm gonna save it. So na-adjust ko na to. Adjust ko na yung picture. Also save ko na lang. Okay, so save ko na lang. Dinuplicate ko ba? Hindi. So save as. So, gawin na lang natin practice yung save as. Desktop, finish, APS, tapos threshold, save. Okay. One more, once again, last time. So, punta ako sa advanced tonal adjustment, levels, hanapin ko si threshold. Ayan. Tapos, pupunta ako sa layer, new adjustment layer, threshold. Okay. Tapos, i-drag ko to sa kaliwa. Tapos, babalik ko sa kanan hanggang makita ko yung dark area. Ito, i-pick upin ko itong si color sampler. I-click ko yun. Doop. Meron na akong 0.1. Tapos, da-drag ko to sa kanan. Da-drag ko pabalik. Lalampas ako dun sa white area sa kanan. Tapos, mamarkahan ko to. Doop. Tapos hindi na kailangan si threshold. So, de-delete ko na siya. So, meron akong 1 and 2 layer, new adjustment layer levels. Okay. Click ko si black. Click ko si number 1. Click ko si white eyedropper. Click ko si number 2. Ayan, tapos na. Yun na lang gray slider. Okay, tapos save ko na lang. Save as. Save as. Threshold, save. Oop. And replace. And okay. Right, so unless you have any questions, you can open yung PDF file para guide nyo. Okay, saan may PDF file ko? Yan, ito. Just follow the steps. Or if you remember yung dinemo ko, then just follow the demo. Maikli lang naman to 1 to 9 steps. And try and do the exercise. Okay? And share your screen. Tayo lang ako ng 2 minutes. Babalik ako. But go ahead and do the exercise. Okay? In 2 minutes, I'll be back. And if you have questions, you can share your screen. Do share your screen. Okay? Pwede naman sabay-sabay mag-share ng screen. As gawin nyo yung exercise. Okay?
Hello, sir. Tama po ba ako? Sir Mario? Ay, Sir Brian, question po. Let's just wait lang for Sir Mario. Question Ano po lang yung po, Sir Brian. ano pong question? At since nasa office po ako, sir, bali hanggang 4 lang po kasi kami. Okay. Okay lang po ba na mag-leave po ako? Okay. Kasi yung sasabayan ko po kasing sasakyan po pauwing Manila po. So mag-out po kayo earlier. Sige po, sir. Is it- Okay lang naman po. Kung sakali naman po, recorded naman itong session natin. So, pwede nyo Yes, pong balikan. Okay. Manghihingi na lang po ako, sir, ng recorded po. Apo. Nasa Google Classroom din po ito i-upload. Ayun. Sige po, sir. Thank you po. Okay. Hintayin lang natin Sir Mario, no? Okay. Para dyan sa question. Okay, Angelo, ano yung question? Hello, sir. Tama po ba yung ginawa ko po? Teka, meron kang layer 1, labels, no, labels 2. Asan yung marker? Yun. Tapos, mukhang teka. Delete mo muna yan, yung levels layer mo. Okay, sige po, sir. Actually, you can delete all the layers, pati yung threshold. Hindi na kailangan yan. Na-identify mo na yun. Okay, so create ka ng bagong levels adjustment. Punta ka sa layer, levels adjustment. Okay. Tapos click mo yung yan. Tapos i-click mo yan. Okay. Tapos yung white. White. Hey guys, sorry guys. 5 minutes, we Asan yung... prime. Hindi. Huwag mo na i-adjust yan. Okay. Huwag mo na i-adjust. Yun na yun eh. Kaso, ang puti masyado, sir. Ulitin mo. Undo mo. Or delete mo ulit. Yeah. Well, great. Ka ulit. Layer. Adjustment layer. Levels. Okay. Tapos, okay. Tapos click mo yung block. Tapos click mo sa block. Sa 1, click mo yung white. Click mo sa white. Boop. Tama, sir? Sige, tama. Click mo. Ay, bakit gano'n? Kanina ayos na. So,
Sobrang po kanina eh. Sige. Delete mo ulit. Subukan natin one more time. Sige, delete mo. Tapos, control 0 mo nga para malaki-laki ng picture. Control 0. Control 0. Oops. Hindi, control O yan. Control 0. Yan. Tapos, ang gawin mo, punta ka sa, select mo yung color sampler tool. Punta ka sa eyedropper, right-click. Sa eyedropper tool. Sa toolbox. Sa tools panel. Yung eyedropper. Right-click. Right-click mo yung eyedropper. Ito po? Kasi ang selected mo ngayon yung color, yung eyedropper, di ba? Yes po, sir. Kailangan mag-right-click ka doon. Doon sa... Right, po ulit to. Teka. Hindi, balik ka doon sa tool mismo, doon sa tools, tools panel. Dali mo yung pointer mo doon sa eyedropper. Yan. Right-click. Right-click. Kailangan mo yung color sampler tool. Yan. Tapos sa taas, nakalagay clear all. I-delete mo muna. Nakalagay sa taas, clear all. Sample size, tapos clear all. Sa main menu. Pang-clear po. Sa main menu. Yung options bar. Sure. Yan. Clear all. Yan, okay. Okay. Actually, ginawa mo na kanina eh. Sige nga, mag-threshold ka. Can you recreate a threshold adjustment layer sa baba? Okay. Tapos slide mo all the way to the left. To the left muna. Pwede rin naman yan. Yan. Pasok mo pang konti. Oops, sobra. Yan. Tapos yung yung grupo ng puti doon sa baba, i-click mo. Ito po, sir. Be careful. Yung ilalim ng yung dulo. Kasi yung tool mo kasi, ang pointer niyan, yung ilalim ng dropper. So dapat yung ilalim ng dropper, hindi yung pang-asinta, yung crosshair. Hindi yung crosshair. Yan, ganyan. So, lagay mo sa may gitna. May gitna niya. Yan. Click mo. Okay. Tapos, balik ka sa threshold, i-drag mo yung threshold, yung sa taas, yung properties panel sa right. Yan. Lagay mo sa left, dulo, kaliwa. Yan, hanapin mo yung unang tapos i-click mo yung dark area. Like this po. Yan. Ganyan. Click. Tapos i-delete mo na yung threshold. Adjustment. Okay, tapos, new layer, adjustment layer. Okay. Sige. Tapos, click mo yung black. Okay. Yep. Click mo yung white. Ayan, okay. So, ingat ka lang kasi pag tinamaan yung medyo madilim, baka yun ang reason kung bakit na-over adjust. Okay? Great. Sige po, sir. Thank you po. Okay. How about yung iba? Can you share your screen? Okay. Mauuna raw si Ace. Alright. So this is Eliza. Okay. Nasa threshold ka. So i-drag mo yung slider ng threshold sa kaliwa. Yan. Drag mo all the way to the left. Click and drag all the way to the left. Sige, sagad mo sa kaliwa. Yan. Tapos balik-balik mo. Dahan-dahan to the right. Actually, safe practice lang yun. Yung drag mo all the way to the left. Just to make sure na makuha mo lahat ng possible. So, okay. Ayun, lumalabas. Balik mo ng konti sa kaliwa. Yan. Okay. So, makikita mo yung cluster. Yun ang, tapos pick up mo yun, yung color sampler tool sa tools panel. Yan. Click mo siya. Okay. Yan. Color sampler. Tapos, yung ilalim ng eyedropper. Teka, asan yung pointer mo? Naka-caps lock ka. Press mo nga yung caps lock mo. Yan. Okay. Pag nawawala yung yung brush, yung circle, o kaya yung tool nawawala, naka-caps lock ka. Okay? Okay. So, yung ilalim yan, yung ilalim ng pointer mo, hindi yan. Dun sa part ng picture. Kasi yung lower left, hindi part ng picture yun eh. Depekto yun eh. So, yan, yung kanan mo pa.
Dalhin mo pa sa kanan. Sige pa, sige. Yan. Yung area yan. Baba mong konti. Baba mong konti. Kanan pa ng konti. Kanan pa ng konti. Yan. Click mo dyan. Click. Oops, lumampas. Undo, Control Z. Balik mo. Dapat sa loob eh. Sa loob nung, yan. Nag-click ka na ba? Apo. Meron na marker. Okay, balik ka dun sa upper right, yung slider ng threshold. Okay, drag mo sa all the way to the right. Dulo sa kanan. Dalhin mo sa kanan. Sige, hanggang maging itim lahat. Ayan, tapos balik mo, dahan-dahan pa loob. Sige, drag mo pa loob, dahan-dahan. Dahan-dahan. Sige pa. Yung unang lalabas na maputi, yan pinakamaputing part ng picture. Pero hindi yan part talaga ng picture. Parang na-expose, na-overexpose. So, kailangan i-push mo pa ng konti para may makita ka na parte ng picture. At makikita mo doon sa ilalim. Sobra na yan. Baba mo ngayon. Bitawan mo na yung slider mo. Punta ka na doon sa picture. Baba mo ngayon yung pointer mo. Sige, move mo sa baba. Sige ba. Lampas yan. Sige pa, lampas. Baba mo. Sige lang, baba mo. Sige ba. Yan, sa may kanan. Nakita mo yung maliit na part? Yan. Okay? Parang baka pa anong baby yan. Pero hindi ko, nakalimutan ko na. So, click mo yan. May number 2 ka na. I-delete mo na yun, yung adjustment layers taas yung background. Doon sa layers panel. Sa lower right. Sa lower right. Yeah, yung dalawa yung layer mo yung background at saka adjustment layer. Yan, drag mo yan sa trash can. Hindi, yung pointer mo sa loob. Kanan, yan. Click and drag mo doon sa trash can. Look. Yan, okay. So, nandun pa rin yung marker mo, yung 1 and 2, di ba? Apo. Okay, punta ka ngayon sa layer menu. Punta ka sa new adjustment layer. Levels. Okay mo. Tapos sa properties, tingnan mo, meron ka na namang histogram ang tawag. Ngayon, wag mong gagalawin yung mga slider. This time, pipick upin mo yung eyedropper niya. May 3 eyedropper yung yung properties panel. Yung sa upper right. Yan. Baba mong konti. Huwag mong kiklik. Doon sa bundok, nakikita mo yung bundok? Sa kaliwa. Sa kaliwa niya, may 3 eyedropper. Isang itim, isang gray, isang white. Apo. Ipili mo yung, sa kaliwa. Hindi yan. Slider yan yung Ito po. eyedropper. Ito po. Pwede mo i-share yung i-share mo, tawag dito, remote. Ito. Sandali Request remote control. Request. Nakita mo yung request? Apo. Okay mo. Okay. Just a minute. So namumove ko na ba yung pointer? Nakita mo Parang wala gumagalaw? po. Ha? Nakita mo gumagalaw? Hindi pa. Hindi pa po, sir. Teka. You can use annotate, sir. Annotate? Anong annotate? Sabi you are controlling alay sa screen pero bakit di ko makontrol yung niya? View options. Use my keyboard. Use my... Sino yun? Ikaw ba yun? Brian? Ako yan, sir. Pwede mong i-annotate para maituro. Paano ko gagawin yung annotate? Dun sa view option, sir, may annotate. Tapos, view option. Tapos draw. Annotate. Tapos draw. Okay. Okay. Paano undo ko? Okay. Okay. Alyssa? Yes po. Ito yun, teka. Ito. Ito mo yung 3? Yes po. Yan yung sa taas, yan yung black eyedropper. Kiklik mo yan, tapos kiklik mo yung number 1. As yung white eyedropper, yung sa baba, kiklik mo yung number 2. Teka,
Stop remote control. So, sige, gawin mo. Ito po, yung black muna po. Click mo yung block. Sa Tapos 1 po. Sa 1. Nagmamatch yan eh. Tapos click mo yung white. Yan, tapos click mo yung yung number 2. Boop. Yan, okay? Okay po. Ayos. So, ang ibig sabihin niyan, yung dark area yung number 1 mo, kasing dilim na ng black. Tapos yung number 2 mo, kasing liwanag na kasing bright na ng white. Okay? At makikita mo yung teka, ano yung kulit? Request. Ma-annotate ko ba without requesting? Teka. Annotate. Yes, without requesting, sir. Okay. Ikaw nga, sasalita ka without requesting. Ay! Joke lang. Sorry, sir, ha? Hindi, joke lang. Okay yan. Nakita mo to, nakita mo to, Eliza? Yes po. Di ba? Naka-adjust na. Huwag mo nang gagalawin yan, ha? Huwag mo Apo. nang i-click yan. Nag-click lang po, sir. Sir Hello? Sino yun? Si Ace po, sir. Bababay ka na? Permission to leave po muna, sir. Sige. Naghihintay po kasi yung driver po. Sige. Okay. Ako, sir, maya-maya pag maaga po ako nakauwi po, sir. Okay. Thank you po. Thank you. Okay, bye-bye. Okay. So, okay na, no? Okay na, Eliza? Isi-save ko na po. Punta ka na sa file, save as. Okay, dali mo lang doon sa folder mo. So, si Jericho, okay na, di ba? How about si Lelaine? Thank you po, sir. Okay. How about Lelaine? Okay ka ba, Lelaine? Nandyan ba si Lelaine? Sir, wait po. Pwede mo i-share yung screen mo kung may Opo, sige. may tanong ka. Dito pa lang po yung... Okay. Sige. Alright. So, punta ka muna sa tools panel mo sa kaliwa. I-pick up mo yung color sampler tool. Yan. Kasi yan ang pang mark eh. Okay. Tapos, punta ka dun sa properties sa kanan. Tapos, i-drag mo sa kaliwa. Sagad sa kaliwa. Tapos, pasok mo sa kanan dahan-dahan. Sige pa. Oops, sige pa. Yun, lumalabas na. Sige pa, okay lang. Yeah, oops, okay. Okay yan. Tapos i-click mo yung yung eyedropper na picture mo. Diyan, pasok mo konti. Ang kaliwa. Yan. I think, okay. Just make sure na nandun sa loob yung marker, no? Tapos, punta ka ulit doon sa properties panel mo, yung bundok. Yung slider na gitna, yung sa isa, yung puti, drag mo ngayon sa kanan all the way to the right. Tapos, ibalik mo, dahan-dahan, makikita mo, puputi yung kanan, lampasan mo yon. Sige pa, okay lang yan. Ayun. Yung sa lower part, lower right, yun yung pinamarka ko sa kanila. So, yung pointer mo, yung ilalim ng eyedropper, ilagay mo sa gitna niyan. Kasi click mo. Yan, okay? Ayos. So, meron ka ng 1 and 2. Now you can delete yung yung adjustment layer, i-drag mo sa trash can. Okay. Pwede rin yan, delete. Or pwede rin, pag nakaselect siya, press mo lang yung delete. Isa pa, kasi yung na-delete yung mask eh. Click, tapos yes. Pwede rin kasi i-press mo lang yung backspace key mo, na-delete rin. Right, punta ka sa layer menu sa taas. New adjustment layer, levels. Okay. Kinancel mo. Ayun, okay. So tapos, nakita mo yan, yung tatlong eyedropper sa kaliwa ng bundok. Yan, i-click mo yung taas, yung itim. Yan, i-click mo doon sa number 1. Dun sa picture. Number 1, lagay mo doon sa gitna niya. Click mo. Okay, tapos yung puti,
na eyedropper, i-click mo dun sa white. Sa number 2. Okay? Yan, sa gitna niya. Yun, ayos na. Tapos, basically, tapos na. Na-adjust mo na yung, yung pinaka, dati faded. So, nangyari, yung pinaka-dark area mo, yung number 1, kasing itim na, kasing dilim na ng black. Tapos yung number 2 mo, kasing bright na ng, ng puti. Okay, ng white. So, basically, yung bundok natin, adjust na natin. Subukan mo i-open yung histogram panel mo. Yung nasa taas ng letter I. Yan. O yan, see? Yan ang bagong histogram. Yung nasa properties, yun yung original. Pero pag print mo yung picture, ang ginagamit niya ng histogram yung yung expanded histogram, parang in-stretch na yung histogram. Okay? Okay na? You have any questions? You can close yung histogram mo. Click mo yung double arrow ulit. Okay? If you don't have any questions, you can stop sharing your screen and then we can take our break. Let's continue. Alright. And ginawa natin, sinet natin ito as 0, black, tapos ito as white. Okay? Normally, sa screen, okay na yun. Pag yung picture mo para sa Facebook o para sa webpage, ayos na yun. Maximum yung nagawa mo pinakamadilim yung dark area, nagawa mo pinakamaliwanag yung bright area. Tapos, dinaliwala natin yung part na hindi naman talaga part ng picture, no? Itong white area na to, tsaka yung mga black na yun. So, we have correctly adjusted yung contrast. Natanggal natin yung pagka-fade niya, no? But, kung hindi para sa web, kung ang intention nyo is para i-print ito, okay? Kunwari, itong picture na to, pinadala natin sa newspaper, tapos print nila. Ang effect niya pag print sa newspaper is ganito. Nakita nyo? Tapos yung white, not sure about the white, siguro ganun. Yan. Anong effect niya? Pag tinignan nyo yung dark area, pag print ito sa dyaryo, itong mga to, wala nang detalye, parang itim na lahat. Okay? Tapos yung damit ng baby, hindi mo rin nakita yung detalye. Okay? Right? Parang puti lang lahat. Parang print mo siya sa papel at yung ulo lang ng baby, kamay, ang nakikita mo, pero yung damit, wala lang. Parang butas yung picture. Papel yung nakikita mo. Bakit ganon? Especially do sa dark. Kasi super absorbent yung yung papel ng dyaryo ang tinatawag na newsprint. Okay? Kanya ang ginagawa sa sa mga picture na ipapadala mo sa absorbent na material, hindi mo dapat gawing 0 yung pinaka-dark na area. Okay? Kailangan medyo gray. Okay? Parang ganyan. Kuminsan hanggang dyan pa Hanggang ganyan pa Sa Photoshop, makikita mo, parang hindi ko ata in-adjust. Okay lang yun kasi ito, kahit na nakikita nyo na parang light gray pa rin, pag print yan sa newsprint, sa dyaryo, didilim yan. So magkaiba na yung appearance niya sa screen at saka sa printed output. Okay? So if your plan is to have your pictures printed in newspapers, then you need to know how to adjust how to set the darkest area and the brightest area. And I will show you by going to our Google Classwork. And di ba meron tayong advanced tonal adjustment. Diyan natin kuno yung mga exercises. Ito yung PDF. Dun sa slides niya, pinakita ko na sa inyo itong topics ng advanced tonal adjustment. Ito naman yung tonal targeting.
Tonal targeting. Okay. Tonal targeting. Look. Right. This is just a representation of the histogram again, no? So, in-explain ko na to. Yung mga pixels mo, tinitignan ni Photoshop kung gaano ka dilim, tapos ilalagay niya along the tonal range. So, ang tawag dito tonal range, which starts from 0 ending at 255. 0, 0, 255. Okay? Ito yung you have to be aware of. Okay? Yung maximum shadow settings, yun yung gaano kadilim siya kapag lumabas na sa Photoshop. Sa Photoshop, kung dadalhin mo siya sa web, 0. 0 lang yun, no? 0 lang yung level nung pinaka-darkest. Okay? Pag Photoshop lang, pag sa Facebook o sa internet mo dadalhin, sa web page, 0 yung level. Okay? Ito kasi equivalent sa ink eh. So pag printing at i-specify mo yung dilim ng ink, the higher the value, the darker. Pero sa levels, di ba 0 to 255, baliktad. So we'll just talk about levels, okay? 64, 26, 13. So kung maglalagay ako dito ng pang-apat, so newspaper, mags, and brochures, high-end brochures, yung pang-apat, sabihin natin webpage, gagawin mo sa webpage. Yung gray mo, gray ang term eh, yung dark level mo will be 0. Okay, yung ginawa natin, okay yun, 0. Ginawa nating black yung pinakamadilim. Pero pag dadalhin mo sa newspaper, hindi pwedeng gawing 0, kailangan 64. Sa magazines, dahil mas hindi masyadong absorbent ang mga yung mga glossy magazine, kahit ibaba mo ng 26, at kung high-end brochures or annual reports ng companies, you can set it at 13 or 15. Okay? So yun yung pinaka-dark level. Hindi mo dapat ilagay sa 0 kung sa newspaper. So pag in-adjust mo sa Photoshop, yung black ginawa mong 64, magtataka ka parang, uy, hindi madilim. Bakit mukhang gray? Eh okay lang yun. Basta you keep in mind na it's for print output. Papa-print mo. Okay? Yung sa minimum highlight, so ito yung pinaka-brightest na pwede mong iset sa printing, yung white area. Gusto ko to eh. Merong controls ako eh. Teka, mawala rin yan. Just a minute. Yan. Mahal ba siya? Okay. So, pwesto ko na lang dito. Hintayin ko lang mawala yung controls. So, dito dun sa taas, yung common maximum shadow settings, don't be confused or be pressured by the terms, no, yung common maximum shadow setting. Importante lang yan pag mag-exam kayo ng Adobe Certified Expert certification. Pero basta isipin niyo kung gaano kadilim yung pwede yung black, yung pinaka-dark area ng picture mo. So sa common maximum shadow settings, pag sa web page, 0. Pero pag sa newspaper, 64. Pag mags and brochures, magazines and brochures, 26. Pag high-end brochures, 13. Yung white area naman, yung brightest area, pag sa newspaper, hanggang 242 lang. You remember the brightest level sa Photoshop is 255. Okay? Hindi pwedeng 255 pag print mo sa any kind of paper. Kasi pag ginawa mo, yung bright area mo, mawawala na detalye. Yung example ko kanina, yung damit nung babae o nung baby. Okay, yung damit kong ito, yung mga lupi-luping ganun, hindi mo na makikita yon, yung texture, hindi mo na makikita pag sinet mo sa 0, tapos print mo sa papel. Okay, so kailangan gawin mong mas madilim yung So bababa mo ng 242 o 247. Yan, so sa newspaper 242, sa magazines and brochures 247, sa high-end brochures 247 or 245. I think sa exercise gagawin natin 245 saka 15 yung darkest. Okay. So, paano i-apply yun? Let me demonstrate. Using the same exercise that we did earlier.
yung lady in gray. Hindi ito. Pwede rin yan, pero so open ko ulit si threshold file. Si eyedroppers file. So may instructions. Balik tayo sa instructions. Dito lang sa akin. Just a minute. Paano bang ginagawa yung sinasabi ko? Eto. Okay. Threshold nga. Sige, threshold na lang nga. So, open nyo lang ulit, no? Tapos save nyo na lang sa different file siguro. Open. Threshold. Okay. Ay, na-save ko yun, de-delete ko to. Bad practice. Okay, save ko muna ulit. Dapat kasi dino-duplicate or save as. Save as threshold. Oops, desktop. Finish, advanced Photoshop, threshold, targets. Okay, threshold targets. Para iba pangalan. Yan. So, iba na pangalan nito. Threshold targets. Okay. So, first of all, change natin yung mode nitong picture na to. Grayscale to eh. Kasi pag grayscale, sabi ko kahapon, hindi ka makakadagdag ng picture. Parang kung gusto mong gawing i-colorize yung picture, kasi most of the pictures in the old days is black and white or sepia. Kung gusto mong i-colorize, parang yung mga World War II TV documentaries, kino-colorize nila, pero mas mahirap yun kasi film yun eh. The picture, pwede mong gawin yun. I think nagka-article sa Diaryo last Sunday about colorizing. May trabaho rin ganun. Sideline, who knows, kung magaling ka sa ganun. Okay. So kung kukulayan mo to, kailangan palitan mo yung grayscale kasi nakalagay dito gray mode. Kasi pag gumamit ako ng paintbrush, tapos sinange ko yung kulay ng foreground ko, ayan may mga kulay dito, di ba? Kasi gawin kong blue. Select ko to. Pag okay ko. Wala, hindi niya makakuha yung blue. Pag nag-paint ako, gray pa rin. Kasi hindi RGB image to, grayscale. So first step, pagkatapos mo i-open yung file, tapos i-duplicate or i-save as, i-change mo yung mode niya to RGB. O paano ba yun? Image, mode. Yan grayscale. Choose mo yung RGB. Okay. Do not mind about the other modes. Hindi masyadong gamit yan eh. Unless nasa printing, CMYK. Pero usually yung mga printers na available ngayon can read RGB and usually required nga nila na RGB, hindi CMYK. Okay. So, mode, image mode, RGB. So, makikita mo RGB na to. Okay. Tapos, ayan naging blue na yung kulay dito. Tapos pag pinaint ko, blue na siya. Okay. Right. So that's the step number 4. Number 5, apply the threshold technique. It's the same thing, no? So sabi niya, threshold, refer to the threshold, find shadow, highlight, PDF. Since nandito pa naman yung exercise, yung threshold technique, you can refer to that. Kung naalala nyo, then you don't need to refer to the threshold instructions. Basta sabi sa threshold instructions is gagamitin natin yung color sampler. Tapos gagamit tayo ng layer adjustment, threshold. Okay. And then click OK. Timeout. Another way to get your adjustment layer instead of going to the menu, adjustment layer threshold or levels or curves eventually. Dito sa layers panel, okay? Meron kang button dito. Yun, yung pang-apat. Link, add layer style, add mask. Ito, create new fill or adjustment layer. Pag clinic mo yun, may lalabas sa menu. Ganun din. So, pwede mo pick upin na lang dito. Oops, threshold. So, ganun din yun. So, ako, I prefer to use that kasi usually yung pointer ko na dito sa may picture, mas malapit dun sa mas malapit para sa akin kesa aakyat pa ako dito, bababa pa akong ganun, hanapin ko pang ganun. Eto, isang click lang, piliin ko na yung threshold.
Boom. Tapos hindi na siya nagtatanong ng pangalan. Automatic na yun. Gagamitin niya threshold 1. Okay. So, na-select ko na yan ko, yung pangmarka, color sampler. Lumabas na yung threshold adjustment property settings. So, drag ko ulit na ganon. Same thing, no change. Tapos remember, yung pointer talaga nitong eyedropper na to, yung ilalim ng ng dropper, no? Hindi yung circle na may cross. So, ganon. Dun mo, ay, meron na pala. Delete natin. How do I delete? Kasi hindi ko na-save ko kasi clear all. Okay. There you go. So, in-slide ko to. Once I've created it, find the darkest area. Oops. Find the darkest area. Undo. Click dun sa gitna ng dark area. Okay, that's number 1. Tapos control 0. Tapos drag ko sa kanan. Balik sa kaliwa. Lampas sa puti. Hanggang lumabas yung ito, lower area. No? Tapos yun ang kiklik ko. I think I should zoom it closer. Parang ganun. So that's the brightest area. Number 1 is the darkest area. Close ko na to. I can delete this. Again, the fastest way to delete a layer is just press your backspace. No? Yan. So nawala na. I have my 1 and 2. Now, the next step is once you have identified your 1 and 2, number 6 is, syempre, na-delete mo na yung threshold adjustment layer. Na-delete na natin. Next step is new adjustment layer levels. Okay, so you can do it here, levels, or you can go here and select levels. Okay, so mas straightforward, di ba? Hindi mo na okay yung pangalan. Right, so we have the same thing here. Remember the three eyedroppers, di ba? Ito. Ginagamit natin ito. Currently, pag ginamit natin to, tapos clinic natin yung number 1, siset niyang 0. Okay, 0 yung level nung number 1. Tapos pag clinic natin yung white, siset niya 255 yung white. We want to change that. We want to make sure that it's a different value. Okay? So, ang gagamitin nating value is 15, 15, 15 para dun sa sa black eyedropper. Tapos dun sa white, 245, 245, 245. According to, excuse me, to this. Come out wherever you are. Tagal na yung Google Drive. Ang daming gumagamit. So, dali lang. Yan, so, gagamitin natin 15. Yan, 15 and 245. Pwede mo rin nang gamitin 13. Pag sa dyaryo, 64. Pag sa dyaryo, 242 yung 2. Ito yung 1. Okay? Yun lang yun. Okay, so back to here. So how do you set yung how do we change the 0 to 15? How do we change the 255 to 245? Okay. Sabi dito, double click. So kanina nung ginamit natin, clinic lang natin. Ngayon, to set, bago natin gamitin, double click muna natin yung black eyedropper. Mamaya, double click natin yung white. Okay? So I'm gonna go back here. Double click here, double click. Kung minsan ayaw ulitin nyo lang, double click, loko tuwa. Ito muna, double click. Ayun So kung minsan ayaw nung black, lumipat kayo sa white. Pag lumabas na sa white, i-cancel nyo, balik kayo sa black. Pwede naman umpisahan nyo muna yung white. Okay? So kung alin yung lumabas muna. Okay? Cancel. So double click at makikita nyo yung 0 setting. Ito. Actually, tatlo yan. So you have to set this to 15, yung green 15, tapos yung blue 15. Kailangan i-set nyo yung tatlo. Tapos okay. Ayan. So sasabihin niya, do you want to save the new target color? So yun yung tinatawag na target colors na yung 15, 15, 15. Kanya colors kasi RGB. You have to set the 3 settings. The same value. Pag sinabi mong yes, hindi naman problema yon. Ang ibig lang sabihin,
pag ginamit mo to sa ibang projects, nag-open ka ng yung Photoshop nag-open ka ng ibang pictures. Kunwari ito para sa sinet natin sa 15 sa glossy magazine, tapos bukas gagamit ka para sa newspaper. Kailangan i-set mo kasi otherwise 15 yung gagamitin niyang settings. So, kung gusto mo, yung 15, 15, 15 para lang dito sa picture nito, sasabihin mo no. Okay? So, the settings will only apply to this. Pag close natin ng file, pag open natin mamaya, babalik sa 00 yung settings nung black. Okay, yung white, ganun din. Do-double click mo to, tapos set mo to na ngayon. See, nandyan yung 255. Agawin mo yung 245. Okay? 245. 245. Okay? Tapos okay. Tatanungin ka na naman, do you want to save this for ano? No, usually. Unless yun lang talaga. Unless, kunwari, sa dyaryo ka nagtatrabaho at parati naman kailangan ang setting mo is newspaper settings, di parati mo siya i-set sa 64 at saka sa 242, hindi sa 15 saka 245. Okay? Right, so na-set ko na, gagamitin ko na to ngayon. Okay? I-click ko na tong dark ko, no? It's recommended to zoom in a little bit. Tapos dito, i-click ko yung white. I-click ko ito. Okay? Okay? So, yan, hindi yan kasing bright kanina. Nakita yung mas kita yung detalye, oh. Kanina hindi masyado eh. Kasi ito rin, yung dark, medyo mas visible. Okay? I will create another file. Let's compare it. Duplicate ko tong file na to. Pero, yeah, okay. Duplicate ko ganun. Sasabihin ko dito, threshold, target, newspaper. Para ma-compare natin yung dalawa. No? Control 0, Control Tab. Okay. De-delete ko muna to. No? Yung okay. Pero meron na rin siyang, na-identify na rin yung 1 and 2. Kung gagawin ko, mag-open na naman ako, mag-create naman ako ng levels adjustment. Tapos to double click ko to, yung setting nitong 0 will be, does anyone remember kung ano yung setting para sa dark, sa number 1 for newspapers? Ayan, tignan nyo dyan. Which one is for the newspaper sa number 1? Anyone can answer. Don't be shy. Hindi 0, hindi 15. Ano yung set ko pag newspaper? Mr. Jericho. Eliza, Lelaine. Alin ditong setting? Kanina kasi 15 yung ginamit ko. Ano yung dapat para sa newspaper? 64 po ba, sir? Yep, Okay. you are correct. Okay. Sabi siya, okay, nahihiya eh. Okay, so ito yung target shadow. Yan, black, diba? Ito yung sa number 1, shadow. So, papalitan ko lang to. Tama ka. So, 64. 64. 64. Look, okay. Actually, marireflect yan dito eh. Pag 0, nandito eh, yung circle. Yung 15 na nandito. Ito 64 nandito, medyo mataas. At saka makikita mo yung yung difference in shade. Ito 0 eh. Ito 64. Remember in shade, 0 to 255. So this is 64. Click OK. No, di ba? Para dito lang sa picture na to. Tapos, para doon sa newspaper sa ito, 242. Yan, 242, di ba? 242. So, double click ko na naman yung white. Set ko dito, 242. 242. Tab. 242. Tab. 242. And click OK. Ayan, mako-compare mo rin. This is white. This is 242. This is 255. And click OK. Say no. Tapos gagamitin ko na yung black, i-click ko rito. Kita nyo, walang change. Walang change, hindi siya dumilim. Kasi ganyan talaga gusto ng newspaper eh. Tapos i-click ko tong white.
I-click ko to. Ito, puputi ng konti. Yan, okay? Tapos, compare natin yung dalawa. Arrange tile all vertically. Yan, okay? Can you see the difference? Ay, oops. Ano ko? Boop, boop. Punta tayo dito. Boop. Oh, di ba? Kita nyo? So, yung sa newspaper, ang term ni Mr. Yap, mapusyaw eh. Mapusyaw. Okay? Parang faded pa rin compared dito. Para sa glossy magazine, okay to. Kasi hindi niya over-absorb yung black ink eh. Okay? Kasi maganda yung papel. Pero yung sa newsprint, masyadong absorbent yung papel eh. So kahit na konting ink lang i-apply niya dito, equivalent to this brightness, didilim yan. So pag tinignan mo, pag print mo yung dalawang picture, they look the same. Kahit na dito sa Photoshop, they look different. Pero pag print mo na yung kaliwa sa magazine paper, tapos yung kanan, print mo sa newspaper paper, sa newsprint, pag tinabi mo, similar na yung ano niya, yung dilim at saka yung liwanag. Okay? Did you get that? So, importante yun. In fact, napansin ng isa naming instructor dati, several years ago, yung mga newspaper, hindi pa marunong I guess they were not yet knowledgeable about setting yung shadows and highlights sa Photoshop. Kaya yung mga picture nila dati sa dyaryo, masyado madilim, hindi mo makita yung detalye ng mga madilim na area, pati mga bright areas. Ayan, kita mo yung yung shadows. Tignan mo yung yung bright area nitong sa newsprint, mas maliwanag kaysa dito kasi mas absorbent yung newsprint eh. So didilim rin yan. The same thing here. Gray, pero pag print mo yan sa newsprint, didilim rin yan. Okay? Let me do it one more time for following the exercise. You don't have to do the two. Isa lang. So ulitin ko lang. Okay. Exercise file, desktop, threshold kasi yung gagamitin natin ulit. Save as ko para hindi ko ma-overwrite yung original na naman. Actually, nandyan pa yung mga markers eh. Just a minute. Tanggalin ko lang. Okay. Save ko lang muna to. Okay. Tapos, save as ko. Right. And desktop. Finish. Advanced Photoshop. Papalitan ko lang yung pangalan nito. Gagawin kong target. Hindi. Ano na lang. Threshold for print. Yeah, for print. For magazine. For magazine. Kasi yung setting for high-end paper. Boop. Okay. So, first, identify the dark and light. So, threshold technique. Boop. Gagawin ko lang mabilis. Hindi ko na-explain para alam nyo na naman to. Boop. To the right, back. Mark the bright. Boop. Okay. Delete. Tapos, levels. Tapos, double click the black eyedropper. Kung ayaw, punta kayo sa kabila. Lalabas yan, tapos balik na kayo doon sa Pwede naman mauna yung white. Tapos, set natin itong RGB to 15. Tab, 15, tab. Tab key, yung sa taas ng shift. Yan, yan na yung niya. Hindi natin gagawin yung sa newsprint. Save the new target areas? No. Tapos yung white, double click. Tapos ito, 245. 245. Tama ba? 245. 245. 245. Tab. 245. And click OK. And no.
And click the black. Pwede mauna yung white. So yung white muna kiklik ko ngayon. Baka isipin nyo naman, kailangan yung black muna. Hindi naman. Pwede yung white muna. Tapos yun. Huwag nyo lang pagbabaligtad ha. Huwag nyo pipick yung white dito tapos yung black dito. Right. So nagawa ko na. Save ko na lang. No? Save na lang kasi na-save as ko na kanina. So save na lang. And okay. Itong maximize compatibility para lang in case i-open mo yung Photoshop mo sa ibang version, maybe future version ng Photoshop or a little older version, mag-open siya ng tama. And click OK. There you go. Right? Unless you have any questions, I'm gonna stop sharing and you go ahead and try the exercise. Hopefully you can finish it before we end the session for today, which is in 10 minutes. Go ahead. You can share your screen, no? Para habang ginagawa nyo, pwede kong makita at kung may question kayo. Okay, so the first step is open the threshold file again, yung original. Go ahead, share your screen. Okay, there's the link. Natapos mo na o? Hindi pa po. Na-adjust ko lang po yung, na-mark ko na lang po. Okay, so Tapos may delete. levels na din po. Opo. May levels ka na. So double click mo Apo. yung black eyedropper. Click. Ayaw. Ulit. Click. Double click. Wait lang po. Okay lang. Ayaw. Subukan mo yung white. Ayan po yung Ayan. black po. Yan yung black. O, bagoy mo yung RGB. Gawin mong 15. Tapos tab. 14. Okay. Pwede mo i-click pero mas mabilis tab din. Ako tinatab ko lang. Okay. No. No po. Tapos yung white. Double click mo yung white. Lalabas siya. Gawin mo 245. 245. Okay. And no. No po ulit. Tapos click mo yung pwede na yan. Click mo yung white. Click mo yung number 2. Click mo na sa number 2. Tapos select mo yung black eyedropper. Tapos i-click mo yung number 1. Okay. Nag-zoom ka lang pala. Yan. Okay. Tapos save mo. Tapos na. Okay? Ganun lang. Okay po. Ang maganda yan, pag print mo na yan, syempre, save mo na sa JPEG o pwede mo rin diretso. Pero usually, pag papadala mo siya sa magazine, baka require nila either TIFF file, TIFF, or JPEG. So save mo siya sa JPEG copy or TIFF. Tapos, pag sinend mo, tama yung ano niya, yung dark area at light area. Makikita yung detail. Professional ang dating. Okay? Alright, so tapos ka na. You can stop sharing. How about the others? How about Jericho and Eliza? Sir, yung sa akin natapos ko na pareho. Tapos mo na? Yes, sir. Okay, Ililink great. lang, sir. Okay, great. How about Eliza? Okay, you're sharing your screen, which is good. Okay. So, first step is threshold. And then, na-identify mo na, di ba? So, you don't need threshold anymore. Punta ka na sa levels, okay? Create ka ng adjustment layer. Pwede sa baba. Pwede sa baba ng panel, yung, yan. Click. Levels. Yan, taas, sa taas. Yan. Okay. Tapos, yung tatlong, eyedropper, yung double click mo yan. Black. Yan. Tapos set mo yung RGB to 15. Hindi. 15 yan. Kasi ito yung black eh. 15. So instead of 0, gagawin 15. Tapos yung 15 din. Okay. Tapos no. Dun din sa white. Okay. 245 naman.
245, 245. 245. Okay. And no. Tapos, nakaselect na yung white, i-click mo sa number 2. Ano po, sir? Yung pointer mo, yung number 2 sa picture, sa Apa. may baba, i-click mo yun. Yan. Tapos, pick up yung black eyedropper. Tapos i-click mo sa number 1. Okay. Na-target nyo na. Na-target nyo na yung picture. Maganda na yan for printing. Siyempre, kung papaprint nyo yan sa, save mo na lang. Piprint nyo yan sa newsprint, sa newspaper medium. You have to change that to, yung sinabi ko kanina, 64 and I think 245 din. So, okay na. You can save the file. Just make sure it's, different file name. Save. And then you can stop your sharing. Thank you po. Okay, you're welcome. So, right, so I'll share my screen again. And ito na, save ko na ba to? Okay, so tapos na yan. So now we understand the idea behind maximum shadow settings and maximum highlight settings. Hindi maximum, minimum. Minimum highlight settings ang dapat dito. This is minimum. Tapos may wrong spelling dito eh. Ating nauulat eh. Brochures. Okay. Gagawin ko. File save. Walang save. Anyway, yun ata ang save. Boop. Okay, so we're done with print targeting, and we understand how to use the eyedroppers of the levels adjustment, which is the same as the curves adjustment. Bukas, gagamitin natin yung curves especially for color correction and special color effects like color gradient. No? So make sure that you download all the files dito sa sa color correction manipulation and enhancement, yung pangalan 3-color CMNE images, tapos uncompress nyo na. Okay, so do you have any questions about what we took up today? Kung walang question, then we will see each other tomorrow. Ang trick sa Photoshop, by the way, is you cannot memorize everything immediately, no? Hindi ganun ang learning eh. You have to keep practicing, okay? As an example, magyayabang lang ako, nag-aaral ako ng Spanish, okay? Pag matanda ka na, mas maganda yun para sa mind eh. I've been learning that since 2015. So, every day, mga isang oras ang pa-practice ako. Merong application na free application yung Duolingo. Eventually, I should be able to talk Spanish fluently. But it's taken me many years, no? So in Photoshop, hindi naman ganun katagal. Pero kailangan i-practice nyo para kapag nakalimutan nyo, maalala nyo, or you can ask me, or you can read other topics. Okay? All right? Okay. So back to you, Mr. Brian. All right, if no questions na, no, I guess that's all for today. Anyway, Okay. kung later may maalala kayong question na pwede niyong gamitin yung Google Classroom para mag-post ng question doon. All right? So, thank you again, guys, for joining. See you again tomorrow. Okay? Thank you po. Thank Thank you you. po. Bye-bye, Lelaine, Eliza, and Jericho. Thank you po. See you Thank you tomorrow. po.